Hey, ELISHA CARLISLE here and welcome back to... As usual, nandito naman tayo sa sasakyan. Parang kotang-kota na itong sasakyan nito sa vlogs ko, no? But kailangan natin ng car ngayon because we are going to drive through like sa lahat. Char! May gagawin na naman tayong panibagong video at bubudulin na naman natin ang aking parents. Cause today, I've decided to make a video. Actually, it was his... Oh, yan. Siya ang nagsuggest ng video na to. Yan. Very good, very good. I love your video suggestions, brother. Ay, kung nababasa nyo naman sa title talaga, we are going to let the person in front of us decide what we eat in a day. If you don't know how this works yet, basically, ang gagawin lang namin is to order the exact same thing kung ano yung in-order ng person before us. So, mamaya makikita nyo talaga kung paano yung process. But baka mamaya pa namin siya magawa because unahin muna namin ng errands, no? Before anything else. So, see you in a bit, guys! Roar! Guys! Hanggang ngayon, hindi pa sila nakakalabas. Like, ano ba? Magkano bang kailangan yung pera dyan? Pero tamang-tama, di ba? Galing tayo sa bangko. So, madami silang pera. Pang! Drive-thru! That's what you think. Parang almost an hour na kami dito na kapatid ko. Like, I'm gonna sleep. Okay, so for our first stop, ay doon. Sama ka! Okay, so for our first stop, ay doon daw kami sa Krispy Kreme's na drive-thru. Kinakabahan ako! Ano yan, nag-vlog na ikaw? Dapat dito gano'n. Kinakabahan na daw siya. Sa mukha kanina naman. Kasaba. Ako ang kinakabahan! So, magikulbaan ko. Pero dapat mas kulbaan siya kasi siya magbayad. So, sana naman yung mga order nyo guys, yung mga ano lang, 1 box lang, ganun. Pero parang malaki yung smile ng isa siya. Happy Oh? ang isa! Happy ang isa! Nagsama ka lang iba? Okay, alam nyo Drive-thru. mag-drive-thru. Okay, switch it up challenge. Bilis! So, magsaswap kami. Ako mag-drive. Kasi mag-work-work pa daw siya. So, dito yung take video ko. Gulo. Gawa na. Ala, ang ganda ng lighting. Maganda pa naglipat ako dito. Stress. Oh Lord, sana konti lang ang i-order sa nasundan. Tara. Okay. Oh my God! Andito na kami sa Krispy Kreme. Meron kaming sundan. 1 box lang please! Bakit mo alam? Wala, what if doon? Oh, sa... Duha lang. Very good. So, meron kaming sinusundan niya na car. So, yun ang mga car. So, we're just gonna wait for our turn. Sana all. What if boring ka na order? Hindi morning din ang order natin. Oh, marag 1,000! Parang 1,000 yung inabot niya. Pero baka may change. I think may change. Okay, nag-count si Kuya. Pagtarong Mazda. Tingnan natin ang change. Kaihion, good ko ay. Wala ko na nakita ang change. Wala ko na nakita ang change. Parang mataas yung resibo siya. Oh my God. Ay, go! Oh my God. Parang 1,000 lang. Disappointing. Disappointing. Perfect! Okay, so good afternoon. Kuya, ano yung order niya? Ano? Yung last glaze. Pwede repeat order. Yung order niya. Glaze lang. Glaze lang, guys. So, magkano kaya? 375. Ay, 375. Oh, okay. Maganda yung start. Mura lang. 375. Dapat shocking. Dapat 10,000. So, glaze lang yung order niya, guys. Thank you. Okay. Okay, first kasi sa Krispy Kreme, so ang order nila ay isang dozen ng original glaze. Mura lang siya, so nice. Happy masyado si Madam. Si Madam Gemma. Yay! Okay, May thank change you. pa, 1,000. Thank you! So, ayan na yung original glaze natin.
Thank you! So, andito na tayo. Malapit na tayo sa Jollibee. So, Parang walang nag-order. wala. Okay guys, since wala pang car, mag-wait park muna tayo dito. Mag-wait muna tayo nang may magpasok sa drive-thru. Ayun, parang meron na. Ay, kana. Sige. Hinahinay ha? Okay. Sundan natin siya. Bike lang itong sundan. Yahoo! Kapag nag-bike ko. Yung panong nag-bike dahil kay mas dagan pa dahil na siya pa. Ay, mag-check na lang. Ay, tama. Break. Alam! Okay, so andito na kami ngayon sa Jollibee. Hi kuya! Ano pong order nung previous na nag-order? Ay, burger po. Burger? Burger lang! Sige, yun na lang din. Same na lang kung anong i-order. Burger na? Oo. Ay, isa ako burger! Yun lang kaya. Oo. Oh my God, tingnan niyo sa likod, madami ng car. So, magkano? 35 pesos. Guys. Burger, isa ka bite. Isa lang ka bite. Thank you. Daran ang nag-bite Isang bite na lang tayo. Salamat sa imong burger daran, nagkaon na siya dira. So guys, maghanap pa kami ng iba pang drive-thru kasi wala pa kaming pang dinner. So yun yung purpose talaga ng vlog namin, para marami kami makain sa dinner. Pero parang marami doon. Wala talaga. Wala pa. Pahingi. So akin na to ha. Ubus ang burger guys. Okay, so andito kami ngayon sa Clash Show. Clash Show na pagbasa. So wala kasi silang drive-thru and gusto kasi namin ng pizza. So naghanap kami ng masarap na pizza. So ang gagawin na lang namin is kung ano yung order ng tao sa in front sa amin sa counter. So yun na lang gagawin namin. Parang walang tao. Parang walang tao guys. So tara, let's see. Tatlong order nila ma'am. May 𝑘𝐞𝐿, pepperoni, and nuggies. Sige, yan na lang. Yan din same. So, tatlong pizza yung order. 710 cheese. po lahat. 710. Okay, so naka-order na kami. Nade-deliver na na dito sa car. Madam! Sulo ka ba? Wala. Pero lami man yung mga all cheese, pepperoni, ano yung isa? Ay, akala ko 𝑘𝐞𝐿. Yes! Kain Done! na tayo! Ayan, so andyan na yung pizza. So maghanap naman tayo ng iba pang drive-thru. So let's go! Wala din pepperoni sa lyrics. Ano naman eh? Harap! Low feet first. Timabi ako. Did you eat last night? Alam mo yan. Okay, so we can see the McDo there, guys. Makdo, kami. Sana lang. Sana rice. Walang drinks, pwede makain. So ayan guys, very empty drive-thru, so we're still waiting. May sinundan na kami sa upuan. Rice, drinks. Okay, kami na. Hala, medyo matagal good siya or whatever. Oh my God, gamay lang yung order! Burger McDo! 170. Oh my God! Good evening. Ano pa yung order ng previous? Yun lang din po ang order. Dalawang burger na po sa apple pie ba? Opo, yun lang. 170. Yes, What? sir. Opo, sige. Thank you. Parang failed tong challenge na to. Parang yung mother ko lang yung masaya, guys. Same order lang ma'am. Opo. Thank you. So, yun lang. Isa lang ka-drink. Boring! First kay
fries, medium, I think. Okay. Next is apple pie. Apple pie. Di man namin nagkakain ito. And dalawang burger. Sa area na to guys, tabi-tabi lang ang mga fast food. So try natin dito sa next. Fast food street. Ayun, may nag-order sa 𝑘𝐞𝐿. Ayan, so nandito na kami ngayon sa 𝑘𝐞𝐿 guys. Sana talaga, wala pa kami like real food na as in rice, mga gano'n. Last na to ha, last. This is the last. Last na daw to. Alam mo, magdaghan. Ay, murag 200 lang. 2,000. 400 lang. Oh. Welcome to Shopping Retro, may teacher. Good evening. Ate, ano yung order nung last na nag-order? Yun lang din po order namin. Wait lang ma'am ha. Oo. Kasi dalang pa ito first window ma'am. Ah, sige. So, unsa ilang order? Ano yun? Pakabalo. Yan. So, hindi pa namin alam ang order namin kasi pinaproceed na kami dito sa next window. So, surprise ba to, ate? Order is chicken, isa ka chicken laureate, doha plain rice. Oh, may chicken laureate! Yun ang gusto ni Papa, yung chicken laureate. Okay, so guys, at least meron ng rice, finally. Pero hindi enough. Tulor na to ka rice. Pwede mo sulunod yun. Ha? Kailangan ko resibo ma'am. Ay, resibo. Patay. Oh? Welcome to our vlog. Hi ate, kaway-kaway! Kaway sa vlog. Ay, milk tea! Atuwa kaya ng milk tea? Basi di niya. Ah, milk tea, thank you. Oh my gosh, may milk tea dyan, finally. So, masarap yung milk tea nila dito, guys. Dali ako i-vlog ta. Dali ako, gi-vlog. Thank you! Thank you. So finally, we're home! Thank you so much, guys. And, you know, busog na busog kami today. That is it for this video. I hope you guys liked this video. And if you did, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel and turn on the post notification bell so you will be notified when I post a new video. And that is it. Thank you so much for watching. I love you all. Mwah.